makapasok ng maayos yung... Gaanan ko lang. Yan. Ayun, aray! Ang sarap nun, Tito Bal! Rest muna. Pumasok na yung WD-40. Dito po, kakairo kami, mukhang ano, dito kami. Pasok tayo, walang tao. Ayan pala, ito pala yung palasyo mo, sir eh. Ayun, tamang tama eh. Kanina pinapanood lang namin sa YouTube, ngayon nakatutuho na eh. Ano, sir? Ito yung susunod na umaaresto sa'yo. Oh. Ito na, Tito Bal. Naku, parang ayaw ko yata. Sabihin mo ang problema mo. Pwede bang mag-video? Kasi nagbablog din ako eh. Pinanood ko na yung vlog. Pinanood ko na yung vlogger mo eh. Pero lang ako sa vlog nyo. Ayun, Tito Bal. Nakasubscribe na kaya kami. Nakapag-subscribe na kami. Nakalima ka na eh. Tignan ko yung ano nyo, pag ano. Uy, yung mask ko, hindi ako kumarang mask. Oo, kasi minsan may ano tayo eh. Kailangan natin eh. Meron sa May sakit. mga ano tayo. Minsan may nanonood tapos ano. Protocols, ibang mga... Pinapanood lang namin. Ito yung attic sa'yo. Pinagkukwentuhan ka namin kanina during sana. Tapos sabi niya, Subukan. Ako talaga naghahanap na punta talaga. ka sa ano. Eh ako action agad. Nung Hindi, okay naman sir. Ako nakamas ako, okay lang. Hindi, kukunin ko pa rin kasi minsan pag nilatag na. May extra mask ka ba dyan, Hindi, kuya? ano ko yan. I-sprayan ko ng alcohol yan. Wala kang extra mask. Wala eh. Hindi kasi pag na-video natin tapos ano. Sige. Mahirap na. Ano, okay lang naman yun. Malayo din kayo, kuya. Saan kayo? Sa Hira kami. Sa hiran lang. Kaya, Sino po bang mauna? yan si... Saan si Pops? Wala yata dito. Naggatid. Naggatid. Papabalik na. Naggatid sa sama. Dahil Sila mag-alcohol. kasama mo pala si Pops. Tanong ko pa kay Ibasan. Ako ang kumuha ron. Ha? Dati doon siya sa ano, sa Patarji siya. Ah. Kinuha ko yan. Kinuha ko nung nag-exit na yung... Nag-away sila ng amoy, early exit siya. Pahinga siya ng 6 na buwan. Kasama mo pala si Pops. Matindi yung ano namin, sir eh. Matagal na namin iniinda. Naghanap talaga kami ng Cairo talaga na ano. Sa Sabi ko, Pilipinas, isa lang ano, Oh. si Doc Ian yung sa ano, yung asawa ng artista. Oo, si Doc Rob yun. Rob. Nandito Kilala yan, kilala mo yan. Oo, dun ko inano yung girlfriend ko eh. Walang chiro ron! Oo! 18,000 kaya ginastos ko dun, sir. Ha? 8 session, 18,000. Tayo na Yung sa akin. girlfriend ko. Yung ulong session na yun, kakayanin natin ng dalawa lang yun. Kaya, ano dito ba ng problema? Depende Ano, Kaya sir? ang problema, payayamanin natin si sir. Bakit naman? Hindi yata tumama yung... Dito sir, upo ko rito sir. Dali, ako bang mauna? O mag-video ka. Gandahan mo ah. Oh, yun na. Iba-vlog natin si sir para sa kanya to. Dito kasi Pag nakita ng maraming tao niyan. Ano sir, paano to? Isang oras. Sige. Sabay basketball na tayo. Diretso. Ano po bang pinaka main Actually, ito yung problema na ito. Captain ball namin to eh. sa tuhod sir? Hindi, ito. Nag-ano ako. Pre-practice ako ng 50 shooting dati. Mga 3 years ago. Pag uwi ko, sumakit. Mula noon hanggang ngayon may sakit na. 3 years ago. Oo, siguro ano to. Grabe yung tagal. Mukhang Hindi, ano yun, baka arthritis to or ano. Hindi sir, lumakas yung loob niya kasi meron kang nga, di ba, 6 years? Oo. Alam nga po. Dati kung Brad, yung WD-40 na lalagyan natin. Aray ko, Ah, sakit. yeah, sakit. Ayun ay. Durog, parang durog yun. Ano na siya? Na-injury kayo sir? Hindi ko nga alam eh. Nakahiwalay na yung ano nyo. Hiwalay? Scapula. Sa... Kino? Grabe yun. Ito, okay naman. Ito nga, mas mataas na kayong ano ko dito, buto ko eh. Down nyo sir. Parang masakit to ah. Wala, ano lang to. Isang sumay lang ng TikTok. Ay, alam mo na. Yung kagaya mo, 5 eh. 5 elepante ah. Ito na, nakikita ko na yung pinapanood ko kanina. Aray, masakit? Wala. Masakit, Tito Bal? Sa kababa. Masakit talaga, aray. Sige. Yan, pag ganito. Ayan, ang sakit. Ah,
Yun, sumasabit sa loob. Ayan o. Tumutunog eh. Dito sa kabila walang tunog eh. Wala. Wala. Wala, sumasabit eh. Walang tunog. Bakit? Ito, meron talaga. Meron talaga, Tito Bal, may problema nga Oo, talaga. Yan. Sumasabit to. Maraming sikreto yun dito sa Dito Sa balikat. Anong pang pangalan mo, sir? Marco po. Mark. Naaraw. Oo. Ako, ito Relax lang, Tito Bal. Para makapasok ng maayos siya. Gaalan ko lang. Ayun, aray! Noon. Ang sarap nun, Tito Bal! Rest mo na. Pumasok na yung WD-40. Yung isang araw, grabe yung kay Tatang, ganun ang tunog, Tito Bal, totoo talaga. So, kanina napapanood mo lang, sir, ha? Tagat ng antek na Oo. Ito isang sungay lang eh. Pag napagaling mo yan, ititirit kita sa sinahan. Maganda yan. Tignan natin. Kanina sumasabit eh. Pahinga muna natin ng konti. Relax mo natin. Pag papasukin mo Tito Bal nawala yun, siguro, Tito Bal promise yun. Gumagotok na eh. Gumagotok na eh. 3 years eh. 3 years, biruin mo yun. Hindi, mamasage pa. Patadapain ko sa sir. May i-adjust pa tayo dyan. I-adjust natin yung scapula niya. Sabi nga daw, tabingin na yung likod ko. Sabi nito kanina eh. Natuto na sa'yo eh. I-ano natin sa likod. Naging, ano na eh. Oh, Tito Bal, ano nangyari? Ito na. Alas na. Yan na. Okay. Kaya, Sabi ko nga sa kanya, sir, nung nagpapamassage sila, akala na mawawala sa Sana massage. tuloy-tuloy Sabi ko naman sa'yo, okay Oo. dito eh. Susunod ko yung buhok ha. Pagkapag ng buhok. Papanati natin ngayon yan. Papanati natin ngayon yan. Papanati na natin. Patay tayo. Ano? Wala na yan. Wala na yan, Sana Tito Bal. tuloy-tuloy. Huwag nyo lang munang ibubuhat na medyo mabigat ha. Sige. Para Aray ko. Ayun, Ano oh, yun? sarap nun. makarest. Tumutunog pala yung tainga. Oo, sabi ko sa'yo, Ay, wala dyan. Nawala, Tito Bal, oh. Ay, buhok, baka sakali. Ito, delikadong pustahan to. Mukhang malabo pa sa sabaw ng pusit eh. Kahit ilang sungay yata yan. Grabe yung tunog, Tito Bal. Nakita mo, krrrr! Dahan-dahan na. Medyo, ano na eh. Kailangan na manipis na talaga. Walaan mo si Tito Bal kung ilang taon na eh, sir. Mukhang nasa 53. Oh, galing nga. Sakong-sakto. Sakto-sakto. Ito, nakalagay oh, 53. Ayos ka na. Sa March 53. Sabi ko sa'yo, Tito Bal, naniwala ka na, Tito Bal. Sir, Sabi ko sa'yo, hindi sa massage yan natin eh. yan medyo ano kayo sa loob. Higa ka ng patagilid, sir. May tama rin kayo sa dito kayo muna. May Sabi niya eh. ano rin kayo, lower back. Marami. Actually, sa pag-gym dati, bumubuhat ng malalakas ng kabataan natin. Hindi mo pa ginagalaw, tumutunog na eh. Tragis na! Dito rin narinig yung tone. Mas malakas si kabila. Kabila, Tito Bal. Bawal magmura sa vlog. Kabila, Tito Bal. Tanggal na yung pressure niya. Tanggal yung pressure niyan, Tito Bal. Mag-ano yung ano mo yan, sir. Ikakaldang sa mamaya ng pataas. Oo nga. Ano yung ina-adjust mo dyan, sir? Itong lumbar. Lumbar. Diba? Ayun! Ang sarap doon! Ang sarap nun, Tito Bal. Okay, tayo kayo. Yung grasa na yan, sir. Meron ko yung grasa mo. Ay, dapa po pala kayo. Meron yun na. Munti ko po makalimutan. Dito sa buta, sir. Sa buta, sir. Para sigurado gamot na ilagong bago. Ayan, kinidrag. Full yun. Relax lang, sir. Makakatulog ka na niya. Oo, sarap, Tito Bal, promise. Sir, may happy ending ba to? Tayo dyan.
Okay po, relax lang po. Yung helix 8. Oo. Yung helix 8. Tutulogin natin lahat yan. Relax lang, Tito Bal. Relax mo lang, Tito Bal. Ano yan? Yung mga ano. Hindi yung Tumuti ka sa kasi. Hindi naririnig yung tulog eh. Naririnig. Malakas yung sigaw eh. Baka pasukin tayo dito. Tito Bal, yan yung experience na tagal ng panahon na sabi ko sa'yo na hindi nare-relax yung katawan mo. Di ba sinabi ko sa'yo? Okay lang po kayo? Medyo masakit kasi. Epilepsy ba si Sir? Ay, masakit. Matanda na. Hindi na, itong susunod mo, mga kabataan yan. Aray ko. Lambot mo natin. Relax ka lang, Tito Bal. Ayan, safe naman yan. Pinag-aralan natin ang todo yan. Ayun, no, meron pa siya, Tito Bal, oh. Tumanda na talaga. Kumunat na. Nakita mo yung mga tunog kay Tito Bal? Grabe. Sa likod niya tumutuloy yan. Nauna yung sigaw ni Sir eh. Kaya nga eh. Hindi, tsaka tabingi talaga yung likod ni Tito Bal. Ayan yung matagal na tayo dito, Tito Bal, sa ano eh, Saudi Arabia eh. Ayan yung pwersa ni Kuya yung nag-ano dyan eh, no? Aray ko. Ayan. Di ba Kuya Tito Bal, hindi nagadaan sa hilot yan, sabi ko sa'yo eh. Iba yan dito. Iba yung adjustment talaga eh. Kasi nagpapahilot siya palagi. Itong taon, walang umubra, hindi umubra yung hilot. Kailangan kasi maibalik yung Yun, tama Kuya. bago mag-massage. Eh kung Eh. bugbugin mo ng massage yan, hindi pa naman nakabalik yung buto, di ganun din. Ganun din nga. Okay sir, tayo ay sir. Kaya pa ba tumayo? Hindi na. Tinan mo Tito Bal, tinan mo yung ano mo, yung pag ganun mo, hindi sumakasakit pa rin ba? Wala na, nagtutukod Wala na, todo. naitutukod na nga. Wala siya, pero sana hindi bumalik. Hindi, huwag ka lang magbubuhat na mabigat sir. Adjust pa natin. Ilang araw? Hindi, basta Huwag muna. tayo po kayo. Mga Ilang kilo po ba kayo? Siguro 80. Yan, shit po. Naku. Ito na yung Tinan mo tatawa. Sarap. Bakit ganun ang mga katawan ko? Wala eh. Wala na. Ilang taon nang di na-tune up eh. Okay. Subukan po yun. Ayan, ganyan po. Bukan niyo po yung buhok. Ganito po kayo. Tito Bal. Tingnan niyo po ako. Para makapasok yung... Yun. Yan. Yan. Dahan-dahan ako. Medyo makulat-kulat na si Sir eh. Oo. Matanda na ako. Okay po. Okay na yan. Upo po kayo. Relax na po muna kayo. Obserbahan niyo yung mga pagbabago sa... Sarap. Oh, dapat isang oras na ganyan. Puta, wala. Ba, makalag-kalag na yung katawan niyo. Sir, ano Meron yung ba kayong pakiramdam problema sa mo? tuhod? Meron? Wala. Meron nga, Namaman- actually ilang problema na dito. Ano na siya? Wala, higa kayo. Sir. Ano to, manhid na siya. Mga Sa laman o sa buto? Pagka sa laman, hindi natin magamot siya kasi sa laman na. medication yan pag laman. Pero kung mga buto, kaya natin Ngayon, i-adjust sa tuhod. hindi ko alam kung anong connection kasi dati nung nag-basketball. Sige ba kami yun siya? matagal. Higa kayo. Tingnan mo. Sumadsad kasi ako noon, wasak to eh. May bakal yan, wala. Wala. Okay. Sige. Yan yung ano, Malalaman naman natin yan. Relax na po. ngayon ano, parang ano na, wala nang last ay ano. Relax Okay lang lang. to? Relax, Tito Bal. Masakit po, hindi. Hindi. Okay. Masakit, hindi. Hindi siya eh, pero ang ginagawa ko dati, pag tinutugod ko to sa point na bagay, ang sakit.
Sa buto? Oo, sa ilalim ng buto niya. Oh. Yan, oo. Yan, masakit yan. Yan. Yan, masakit. Yan, sa gilid, oo. Sa gilid? Oo. Oh. Aray. Huwag niyo po na kaya. Papasok. Aray. Yun, tumutunog na, ano. Oo. May play yung ano mo, yung nikap. Oo. Ano to? Sarap. Kailangan mo kasi, di ako nakaka-relax eh. Relax ako. Relax ka lang. Ito sa laman, ano? Ayan, oh, yung buong naman yan, ano na siya, walang pakiramdam. Iba to. Hindi to... Hindi kaya may napunit na ugat dati. Nung Kasi sumadsad. nasemplang kayo. Oo, sumimplang yung makeup ko. Ito medyo matigas yung mga Laman. bitid nyo. Oo. Gusto mo? Di ba MRI Yeah. pala sila. Ako? Oo. Sige naman. Meron pa po. Ayan, masakit na sa gilid. Dito. Oo. Yan ang masakit. Itong ano, ito malaking bitid to, hindi to buto eh. Ito. Oo, kaya nga. Ito po. Baka wala nang dumadali na dulita. Parang maigsi. Hindi ito ano, hindi ma-adjust to sir. Litid to eh. Kahit anong banat natin dyan, hindi ma-adjust yan. Subukan niyo po muna yung pa-MRI, tingnan natin kung ano, ano, kung yung Ayan, ayan, oh. Ayan. ito, parang maigsi siya. Oo. Yan yun, nakakapagod. Hindi po ito buto. Laman yan, Tito Bal? Laman. Laman, oh. Malamang yan na ano? Parang na ano siya noon. Parang na ano kayo ng soft tissue. Siguro. Tapos ano na siya. Nag-plugging Nag-compress na siya. Opo, ito po yun. Kaya umigsi na siya. Hindi ko po kaya yan, soft tissue. Hindi naman po kaya, hindi naman nai-adjust yun eh, laman yun eh. Okay na po. Paagad po kayo po kayo rito. Ano na? Kasi Ay, likod ko. Sarap.